So mag-harvest po ako ng ating gulay ngayon, no? And tignan natin itong ating, ito siya, o pakita ko sa inyo. Tika muna. Ngayon pa sila nag-start kasi huli ko na siyang napatubo, no? So at ito din, maganda ito sa ano mga loves. Look, ang liit niya, cucumber, ang dami. Look, kita ninyo yan. At saka meron pa dito sa taas. May ang kamatis ba? Ang daming kamatis pataas. Nandun pa sa taas. So ngayon harvestin natin na lang ito. Marami pa ditong mga maliliit pa sila. Look. No. Kunin na natin ito. Walang katapos ang harvest mga loves. Look. Ayan, saan pa? Hindi ko muna ito kunin. Ito pwede ko na itong kunin, kasi ano siya, tumaba na. Tumaba. Ito naman ang dami, Tara. Ito siya, ito siya. Kunin ko muna. Ang dami ko ng ganito. Ibigay ko to sa kapitbahay mga loves kasi si Tami lang ang magbigay pwede. Siya lang yung pwedeng magbigay kasi hindi ako nahihiya akong magbigay sa mga kapitbahay. Nahihiya ako. Kaya si Tami ang tagabigay ng ating mga gulay, no? Marami pa, diba ang dami? So kailangan ko talaga itong ibigay sa kanila para naman hindi masayang. Hindi ko alam, ang daming bubuyog mga loves. Oopsie. Meron pa sa baba. Tika muna, meron dito sa kabila. Meron dito sa kabilaan. Ala, bubuyog, ala. Uy, ginoo ko. Uy. Ay, nako. Ang bubujog. Kuha tayo ng batong. Dito, batong. Look. Meron pa dito sa ilalim, Hindi mo makikita talaga. Paminsan kapag hindi mo, ano yun? Kapag hindi lakihan yung mata mo, walang makikita. Laki dito sa ilalim yung iba, ganyan. Ito, kunin ko na kasi nasisira na. Meron dito, ang haba nito, diba, hinahag. Look dito, kunin na natin para makain. Meron ba dito? Yeah, meron dito. Hindi na ito lalaki kapag nagtatago sa ilalim. Look, hindi na ito sila lalaki. So ngayon kuha tayo ng kamatis. Ito kamatis, ito pula. Ang daming bubuyog mga loves. Takot talaga ako. Sabi pa ni Tami, hindi pa daw ito hinog. Kaloka. Pwede na ito, pula. Look. Kailan pa natin ito kunin? Mahulog na. Ay, ginoo ko. Ang ganda. Ang ganda talaga ng cherry tomato. Meron din dito tayong tomato. Look, kamatis. Kamatis. Kunin na din natin yan. Look, ang ganda ng ating kamatis. Ang dami talagang nagsasabi na mahal daw yung kamatis ngayon sa Pilipinas. Bakit naman? Kung nagmahal mga loves, magtanim na kayo. Kahit na mga nasa cellophane or sa mga galon. No? Magtanim na kayo. Kung sobrahan ka mahal, tanim. Look, ako dito,
naningkamo taon ko para makakain ng mga gulay. Kailangan lang talagang gawin para makakain. Kasi kung puro tayo hindi tayo magtanim, wala tayong ma-harvest. Kailangan nating magtanim. So, yun. Next year, lalaki pa itong garden ko. Gusto kong ganito. Yung mga ganito ba? Yung ganito, gustong gusto ko. At ang itong zucchini din natin, walang katapusang bunga. Kahit almost everyday, meron talagang lumalaki. Ilagay natin ang ating gulay dyan. At saka dito tayo sa ating sa ibang part ng ating garden at ang daming sitaw din. So ngayon, mahirap siyang i-harvest dahil po hindi natin makuha ang salikuran. No? So kailangan talaga nating abutin kasi nga wala tayong daanan kasi puro siya, napalibutan siya ng ibang garden. So yun, at kailangan lang natin siyang kuot-kuotin, no? Kuot-kuotin kasi maraming bunga mga loves at saka ang lalaki, tingnan nyo yan, nagapos, diba? Ito na, ang dami din nating na-harvest, no? Kahit almost tayo every 3 days, meron tayong na-harvest na kahit anik-anik. Meron din tayo dito ng strawberries. Ay, masarap ito mga loves, maasim na matamis. Ang sarap, naglalaway na rin ako. But anyway, ang David, ay, walang katapusan talaga itong ating tingnan nyo. Kahit saan ako taga tuyok-tuyok, no, meron talagang bungang ating sitaw. Kahit saan ako magpunta, basta yung kung saan yung sitaw, andun maraming mga bunga sa likuran. Paminsan nga mga loves, no, hindi ko talaga siya makikita. And then the next day makikita. So, sayang, sabi ko, sayang, hindi ko nakita. Hindi ko nilakihan masyado yung mata ko. Kasi talagang, hindi mo lahat talaga makikita kasi nga dahil sa lago ng dahon. Tignan nyo yung ang taba-taba ng dahon mga loves. Marami pa tayong kamatis. Na siya, nag-crack na. Look, nag-crack na yung kamatis. Shit. Yung na-crack na, wag na. Kasi sira na. Yung ito. Hindi, sira na talaga siya. Ew. Sira na talaga. So yan, let's see. Dito sa ilalim ang sira na talaga. Wag na. Nasisira, sayang. Sayang yung mga bunga. Umalis si Tami kaninang umaga na naman, as usual. Everyday siya nagtatrabaho. Okay, tara. So ngayon, dalawang tindahan po yung plano kong puntahan. Punta po tayo sa Filipino store kasi meron po akong planong lutuin. So habang nagdadrive lang ako dito, nakikinig lang ako ng audiobook mga loves. Kasi yun naman lang talaga yung mga ko ngayon, no, mga pinagagawa ko kapag hindi ako nagtatrabaho, nag-i-edit. So ang ginagawa ko is audiobook. So nakakatuwa naman din, no. Hindi din ako lalaayin. At siya lalaayin, iwan ko yan sa Tagalog. But anyway, so andito na tayo sa ating palaging pinupuntahan na tindahan. At ito lang naman yung bilhin ko. Sticky rice, pilit. So, dalawang klase po itong nakikita ko. Nagtataka ako, anong kaibahan dito sa dalawa. So, yun lang yung binili natin doon. Pagkatapos ko doon, mga loves, nagpunta na ako sa Walmart. Ang inuna ko dito is yung sa makeup section. And then, yung mga makeup, ganon. And then, nagtitingin-tingin na lang din ako ng yung cushion, no? Yung para sa ating upuan. Kasi maganda talaga kapag may extra cushion ating upuan. At wala akong nagustuhan dahil sa presyo. At also mga loves, nagtitingin-tingin din ako ng nakita ko lang ito kasi maganda talagang mag-shopping. Ako lang ba yung gustong mag-shopping ng mga gamit sa pangbahay? So ngayon, tinitignan ko, meron akong napiling table runner. And then, so ako, alam nyo naman yung utak ko, nilagay ko sa aking cart. Pagkatapos, binalik ko. Pagkatapos, kinuha ko. Nagtitingin-tingin naman ako ng iba. Iwan ko, no, ganito talaga ako mga loves. Kapag wala sa plano, and then parang gusto kong bumili, nilagay ko sa cart, and then pag-isipan ko ulit. And then, kapag ayaw ko, ibabalik ko siya. And then, kapag magustuhan ko, kapag malayo na ako sa lugar na yon, balikan ko na naman. Ganyan po ako mga loves. So, ang pinunta ko dito talaga is, hindi ko na nakalimutan ko na. Pero meron akong nakitang mga damit dito. Sabi ko, matagal ko nang gustong bilhan si Tami ng ganito. Yung may bulsa na dalawa. At saka, hindi mahaba yung bukto, no? So, pinag-isipan ko talaga ito mga loves kasi
kapag meron akong gustong bilhin kay Tami at iregalo, mahirap po talaga kasi mapili po siya, lalo na sa mga damit na sinusuot niya. So gusto ko talagang i-sure na magagamit niya. So kaya yun. So naghanap ako dito sa mga pangbabae naman. And then, iwan ko, yung mga presyuhan dito talaga sa Walmart, iwan ko. Ay, ito pala yung pinunta ko dito mga loves. Nagbili ako ng mga pangregalo sa mga anak ng pamangkin ni Mister. Ang hirap maghanap ng mga damit pang bata. Kasi dito kapag maghanap ka ng damit para pangregalo, meron silang mga number, mga 2T, 3T, 4T, 5T, ganon. Hindi po katulad sa atin na tingnan-tingnan lang natin, ito okay na ito. Dito by number mga loves, kung ano talagang mga binibili ng mga parents nila. So lumabas na nga ako and then ang tignan nyo naman, ang layo ng building. So ang layo kong mag-park. Ganyan po ako mga loves. Iwan ko. Kaya kapag naglalakad ako talaga, alert to talaga ako kasi mahilig akong mag-park sa malayo. And pwede akong dumug-dumugin dito. Ganyan yan kasi talagang dapat alerto ka. So yun, nandito na tayo sa sasakyan. So ilagay ko lang itong mga gamit natin po doon sa sasakyan kasi konti lang naman yung nabili ko. Ito lang yung damit ng mga bata. 2 bata po yun ang binigyan ko. Damit ni Tami, onion, at saka baking soda, at saka I think that was a baking soda and a meat tenderizer. So yun lang mga loves, and then balik tayo sa sasakyan. Ganito yung araw ko kapag ako lang mag-isa. So bago tayo aandar at aalis, ang ginawa ko dito is balikan natin yung mga audiobook na pinapakinggan natin. Ang init ng kalibutan mga loves. Grabe ang init. So pagdating ko sa bahay, asikaso agad natin yung mga nabili natin at saka maglinis, pakain ng mga alaga, lagay ng mga nabili natin sa kung dapat saan sila ilagay. So yun yung ganap ko kahit ako lang mag-isa. So hindi boryo kapag mayroong ginagawa at laging busy po. Dito na tayo sa bahay, kanina lang na of course, and then nakakain na tayo. Ay, dear Palert! Hi, dear. Hi, dear! Ang dami ko pang gawain mga loves. Ang dami ko pang gawain dito sa bahay. And then, iwan ko kung kailan ulit iinit na sobrang init kasi kailangan namin itong labahan ni Tami. Magre-rent kami ng cleaner na rug na ito kasi gusto ko sa pag-winter na gusto kong ibalik ito doon sa ating living room. Doon. At yun yung plano para naman cozy ba kapag may rug kasi and then malapit sa fireplace. Tingnan nyo tong lazy cat. Hi, lazy cat! How are you? Hi, fatty cat! You're a fatty little baby girl! Yes, you are a fatty cat! You're a fatty! You're a fatty cat! You're a fatty! Anyway, so, yun guys, bubili sana ako ngayon ng ang dami ko pang doon ito sa payag-payag ko doon sa bukid, mga kortina. So yun, and naghihintay lang ako dito kay Mister. Mamaya pa yun uuwi mga loves, pero hihintayin ko, try kong hintayin siya. Salamat po sa inyong panonood sa pagsama ko kanina doon. Sinamahan niya ako doon sa sa ating paglakbay at saka namimili. And yun, see you later.